magandang araw po. So ngayon po, ituturo ko sa inyo paano paggamit ito. Tire repair kit. Ano po ito? Pag may butas yung gulong ninyo, pwede nyo isang pasakan o mag-vulcanize nyo. Sample, nasa alanganin kayong lugar kasi hindi naman lahat ng lugar na pupuntahan nyo mayroon agad vulcanizing shop. Ang purpose po nito, para mismo kayong sarili nyo, kaya nyo mag-repair ng gulong. Kaya po nito. Ayan, may singaw. I-repair po natin yan gamit yung tire repair kit. Ayun po, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin to. Kung problema nyo po compressor, may nabibili naman po mga compressor, yung mga portable na compressor, o kaya yung tipo pang bomba, pwede na yun. Malaki naman po compartment sa kanya, so pwede nyo lagay yun sa likod. Eh, isa-isain po natin. Ito po yung Permacure. Ito yung liquid. Kailangan po natin to. Ito yung pantusok. Ito yung lalagyan nung Permacure po. At ito naman yung Permacure. Ayun, isa-isain natin. Una, ipapasok natin to dito. Ayan. Papasok po natin yan sa may butas. Ayun, ito na yung kalalabasan yan. Ito na po yung kalalabasan. Una pong gagawin natin, syempre, bubunutin natin yung tornilyo. Kailangan po natin ng cutter. Ayan. Bago natin bunutin, habang muna tayo nito, pantusok, lagyan po natin ng liquid para at least nakahanda na yung goma nyo. Kahit po matanda o babae, kaya po ito eh. So malaking bagay ito. Ito, bubunutin natin. Ayan. Tapos tutusukin po natin siya. Kita nyo, tumisingaw ng konti. Palalakin lang po natin yung butas ito. Tapos, ito naman po, lalagyan ta natin ng solution. Ayan. Huwag nyo pong tipirin to, kailangan marami. Siyempre, babawasan o lalagyan natin ng hangin. Hangin muna. Kailangan po may hangin para hindi matigas itusok. Tapos ito na, bubunutin natin itong muna. Tapos tutusok natin. Tusok na natin sa butas. Ayan o, nakita nyo. Dadagdagan po natin ng hangin to. Kasi nawala na ng hangin. Tapos saka natin i-check kung may leak pa ba. Ayun, ngayon o, check natin. Ayan, nakita nyo, wala na. Tapos, kailangan po natin putulin yung dulo niya. Nahanap na lang kayo ng cutter o ito.
para putulin natin itong dulo. Ito kasi nexi na, sobrang putol na, wala pang pambili eh. Ayan, mapurol kasi yung ano eh, cutter eh. Pero nakikita nyo, wala nang singaw yan. So, hindi na flat yung gulong. Kayo mismo kaya mag-vulcanize nito. Meron pa bang isang paraan ng pag-vulcanize, yung patch type naman po yung patch. Ngayon, magkakaroon po rin po ako ng video nito. So, ayun. Ayun po, maraming salamat po. Sana nakatulong yun sa inyo. Salamat po ulit at magandang araw po ulit.